kusina ni Kabeli, ang saya-saya. Good morning! So tayo pupunta ngayon? Arayan! Yeah, Beli. Morning po mga kabeli. May catering service tayo sa Mexico, Pampanga. Ayan, nauna na si ano dito mga Beli, si Kabeli. Ayan, kasama natin si Anton Mori. Ayan, si Jepoy Pengok. Si Janjan nandyan din. Wala si Kuya Adam kasi mga Beli, graduation ni nung anak niya, si Tantan. Ayun! Ayun! Dito pala. Mari. Yes, Daddy. Good morning. Ayun. Yo, Beli, magbabayad lang ng karne. Pwede, okay na yung karne natin. So, gulay na lang tayo. Alright. Pare! Good morning. Suba ka muna. Yo, Beli, bibili tayo ng gulay. Ayan ang ganap dito sa palengke ngayon. Time check. 9:30 pa, Beli. Kaya man eh, guys. Yan, ganyan lang po yung dalawa na yan. Malambing yan, malambing. So, yun. Bawang sibuyas. Bawang sibuyas. Bawang sibuyas, panggisa ni Mori. Okay mga beli. So, yan. Gulay na lang. Tapos, diretso na tayo. So, mga beli, okay na yung gulay natin. So, kita-kita tayo sa Sa Ebet. Fiesta Community San Miguel, Mexico, Pampanga. Shoutout po kay Tita Rochelle Manabat Roas. Rochelle ba yan? Alis na ng tita mo. Apo, Rochelle. Yan, thank you. March 31 po ngayon. 3 p.m. ang set natin. Ayan. Kaya sa wala sa Ayan. Beli. Yeah. Yeah. Ito, oh, yeah. Teman-teman. Isa niyan, malakas na naman po. Huwag mong tutok. Boss. Shout out kay Boss Saris. Saris. Baka naman. Beli, tapos na kayo mamili. Ayan. Ayos mga kabeli. Sarap na mag-beach. Yun. Tayo ay mag-swimming. Ayos mga kabeli. So busy. Maraming mabigat mo mga kabeli. Yan, maraming mabili family. Ayan, busy na ang init sa Pilipinas mga Beli. Yun, kasama natin si Janjan. Salamat po. Baboy ka rin, baboy. Ali, ulit po. Hello, Vito. Beli, meron tayong daw na saging. Sinunod na yata yung baboy. Alam na pag may daw na saging. Balik din yan. Ewan. Amo, kapatong ka na rin. Ayan, ay dito po si Mori. Ayan po ang pwesto ni Mori. Masarap ang buhay niya dito. Pang pesto. Natutulog. Sinunod din eh. Balikangan pa mga gali. Ay. Ayan. Ayan! Beli, na kami. May kasama po kaming Ganda. Ayan, kasama natin si Bandito. Driver natin. Inakasinggan si Gabeli. Uwi ng Bulacan mga Ben. Dadaretso doon sa Bulacan. Champion, tapat po sa inyo. Hey mga beli, on the way na kami. Ayan, nakamotor siya mga Beli. Diretso siya ng Bulacan after ng event. Ingat. Kaya muna na.
Nahanap lang natin yung bahay mo. So yung Beli, ang daming kanto-kanto dito. Tapos tinawagan na rin namin yung client, nasa SM daw po. Yan, hinahanap namin yung Block 19. Dito 15 na, iba-iba mga Beli. Kung di ka sanay dito, no, maliligaw ka. Malaki yung Ayan, Block 19 na rin. malaki yung subdivision. Yan, no, Block 19 lot 8, Block 19 lot 8. So mga Beli, yan, nahanap rin namin yung mismong bahay ni Ma'am Rochelle Roas. Yan mga Beli, tayo lang natin si Ma'am yung nagpa po, kasi nasa SM Pampanga. Yun. Morning. Sama natin si Janjan. Peri ko no peri. Janjan. Pagkame ba? Di ba itong graduation niya ano ngayon? Opo, Hindi mo sinuportahan yung anak mo? yung nanay na lang. Nanay na lang. Tatrabaho. Yung mga Beli magtatrabaho yung tatay. Hanap buhay. Yes, si ate. Kapatid ni tita, Ate Rochelle. Yan mga Beli. Ayusin lang namin to. Dito na lang kami mag-set. Yan. Kasi doon sa labas mga Beli, sobrang init talaga. Yan, ganyan po. Walang silungan. Naligaw ka rin ba? Medyo mahirap lang hanapin. So naka-helmet ako, inubad ko lang doon, bumili akong bigas. Yun. Yun, shout out. Nandito na po tayo. Yan, yung client natin nasa SM. SM. Oh. Pero ay pinag-set na tayo. Kapatid niya. Ayos, Mabeli. Yan, Mabeli. Okay. Hop, ya. Baba ng gamit, Mabeli. So mga Beli, mamaya 3 PM pa to, 3 to 4 PM pa tong set natin. So, yan. 11 po tayo lang naman po. Naman. Dami. Yan, Mabeli. Ano tayo ngayon? Full force. Yan, si Kuya Adam lang wala. Graduation ni Tantan. So yung Beli, nandito na si Ma'am Rochelle Roas. Yan. Natuntun na namin, Ma'am. Di na kita hinintay. Opo, wala pang number, Kasi Ma'am. natid ko yung ano nung padala eh. Opo. Sige po. Thank you po. Gagayak lang po kami, Ma'am. So yung mga Beli, kumara dito natin yung pang 4 minuto natin. Ito yung 4 minuto natin. Lagyan natin ng toyo. Para kumukulo na yung ating 4 minuto. At lumalambot na. Okay. Konti lang, baka maging adobo. Oo. Nalo ni! Black pepper. Black panaching. Di ba Beli? Laurel. Manilo ko alam. Lagay tayo ng bawang. Bawang sibuyas mga Beli. Sige, okay. Ali, okay. Okay. Reset way guys. Lagay tayo ng konting toyo. Medyo maputla. So pagkita mo si Jaja nagluluto na. Si Chef. Chef Jan! Chef Jan. Kumpleto na rin. Dito na, Beli. Pakukuloy na natin yan. Kaya muna natin mga 10 minutes o 20 minutes.
bago natin pakuloyin. Thank you. Ano mabili? Ito. Bawang sibuyas, linggo, chicken roll, cordon bleu, nagdidibon mabili. Si Mori Mori. Ano yan? Baka. Pang? Kaldereta. Kari-kari. Kari-kari, kaldereta. Di mga kabili, ito na yung ating baka. So ito yung pang kari-kari natin. Ito yung pang Kaldereta. pangkaratang baka. Kaya kari-kari. Tapos ito yung 4 minuto natin. So inopen na natin yung Yun na, 20 minutes na yun. so hindi tayo naglalagay ng tubig pag nagpapakulo tayo. Yung sariling katas lang, parang niya yung pinagtapan ng natin. So tiplan na natin yung kaldereta natin. Lagyan natin ng paminta. Toyo. Tapos uwi tayong bawang. So dito yung kari-kari natin. Lalagay lang tayo ng paminta. Tsaka konting asin. Tapos lagay tayong konting tubig dito. Thank you! Mga Beli, okay na tayo, time check, 12:30 na. So kailangan bago mag-3, yan, may mga luto na tayo. So ano pala to, parang get together ng pamilya dahil bagong dating po yung pamilya. Kapamilya nila. Anton, Anton! Sir, shout out! Ay, sakay dyan. Pagka may kailangan kayo, si Kabeli hanapin nyo sa pagluluto. Ito, Thank you, sir. tikman natin mamaya yung luto ni Kabeli. Yun. So yung mga bali, tapos natin sa pagpapakulo ng elbow shells. Yun. Elbow macaroni. Parang ano to? Anong tawag dito? Elbow macaroni ata yun. Yan yung luto. Orange salad. Tapos ito na yung ating pang pork spare ribs natin. Wow! So, yun. Ano mga kabili? Pare, extra ka. Ore! Dosara. Eh mga Beli, macaroni salad. Meron tayong medium lang ata ito, medium size. Ito pork plate. Okay. Eh mga Beli, ang menu natin ngayon is sabi ng bagya rice. Parang pogi-pogi. Okay, menu to 3 kilos, 4 na kilong kalderetang baka, 4 na kilong kare-kare, 4 na kilong cordon bleu, 4 na kilong pork ribs with, ano yan, sweet and sour. Tapos 3 kilos sisig, 3 kilos sepo egg, 3 kilos springy, 2 kilong pancit canton, 200 pieces na lumpiang Shanghai, isang medium macaroni salad. So, 2, 4, 6, 8, 10. 11 po tayo mga Beli. Ang budget nga po pala nito is 28,900. 28,900. Sa labing isang. 11 po tayo. Magsama na baway. Sasabay si Mo. So yan mga Beli, maging masaya lang tayo sa buhay habang si Maurice malungkot. Hindi po, Malungkot hindi ka rin. malungkot. Lagi tayo masaya dyan. Masaya lang ang buhay ni Ren. Kahit mahirap ne. Yeah. Okay mga Beli, mga 10 minutes start na tayo. Pork liver lang pwede. Nandiyan na rin po yung pork liver. Ikaw nakapagbigay na tayo. Thank you! Hindi na ako nagpa-update. Yan, busy pa rin dito mga Beli.
Papandidong sa gulay. Si Anthony sa pansit. Dyan. Iyo. Mabeli na pag ano na pala siya. Yan. Ano na po, breading na lang yan, Mabeli. Ito, nakapag ano na rin yan. May isang kape yan, Mabeli. Hindi, napilot ako rin dito. Oo nga po, extra pinunta ko yan. Yung video mo. Sabi ko, hindi kaya niya inasarado dito, kaya next year pagbalik ko, para meron pa siyang flow. May flow pa dito. Mabeli, nag-start na dito. Kaya start na tayo, pork minuto. Ayan, medyo may konti tigas pa yung baboy natin. Sasabay na natin itong patatas, carrot, bawang suwat. Bawang sibuyas. Diyan, bawang pa dyan. Gawa pang bawang dyan. Kung mabili, may konting tigas pa yung ating baboy, kaya sinabay na natin dito yung ating gulay. Okay, mabili, tatakpan muna natin hanggang sa lumambot yung gulay natin. Thank you. Ayan, si tatay pala yung may birthday. Nakakapunta lang yung isa Luce. Meron lang yun. Iwan mo rin sa kanya padera para pangasan siya. Laki cooler kayo, laki cooler. Teka, cooler magputi, cooler yan. Lower na rin kayo, Papa. Okay, cooler tayo. Mabeli ba si Kuya para sa Bring Me, Ross Valenciana. Okay, mabili ito yung balunan, saka manok. Ano, Mabeli, ay patatas, Sharon. Yun, igisa lang sa patis, Mabeli. Black pepper. Go, Dines. Okay, mabili turmeric powder. Ito.
Red Bell. Red Bell, tapos yung red fries. Tapos may mag... Alam na yun. Kimaberitain lang natin to. Pag naningit na ng konti yung bigas, so lalagay na natin yung gata natin. Pasas sausage. 70. Tapos binigyan ako 35. Kimaberi, lalagyan na natin ng gata. Pasay. Green peas. Okay. Itong process ng green peas mo rin. Ito na na. Next, ano ba? Hindi mo na lang. Kimabeli, sausage. Greenpeace, mangkok. Decade na kami magkakaibigan. Baka sa Pampangan, ang bayan. Kaya, 20 years. 20 years na kami Kimabeli, green peas. So ito, frozen to. Hindi tayo, ano. Magkano tayo for 10 years ng bahay? Sabi mo, gamitan ito pag-ito lang. Kimabeli, yan lang natin kumuluto. Mamaya titikman natin. Tapos kung okay na yung lasa nito, transfer na natin sa daong may saging. Kawaling may saging. Kawaling may daon na saging. Yun. Minuto. Balot na. Balot na. Balik tayo. Black pepper. Kimabeli, malambot na yung ating Kanilang baboy, mabili, tsaka yung gulay. Yung kilay. Hindi natin. red bell. Kalamba na naman sila. Ilang mas mahal ito? Hindi naman tatanggal yan. Parang tatlo. Kimabeli, lagyan natin ng konti sabaw. Baka mawawala na yung mukha mo, kilay mo, hindi. Pasas. Yan, mabili, green peas. Wala na, sabi ito, dakal pasas. Mabili, tsura mo lang. Kimabeli, pasas. Kimabeli, ayan lang natin kumulo ng kumulo to pag okay na to. So yun, malagay na natin. Kimabeli at dog. Sila ganyan. Kimabeli, titikman muna natin itong ating minuto. Pag okay na to, 5 minutes, dating na lang. Okay.
Pagsama boy, para okay na. Jerek. Race rin tayo party-party. Kung nabili okay na to, so pwede na i-plating down. Thank you. Mga pakantado. Ano pakant ko? Padala yun eh. So nabili okay na itong ating Los Valenciana. So titikman ko lang kung tama na yung lasa. Pag okay na yung lasa na ito, Transfer mo. Matabang. Matabang sa base. Alat mo rin. Black pepper. Chicken powder. so yung mga pili okay na ito, lilipan na natin Sa kawaling may saging. Bulong ng daw na saging. Badang. Angat mo yung bagay. Lumawag yung bagay. Lumawag yung buhok. Mabili ko konting tubig para hindi tayo sumablay. Okay, tatakpan na ni Jeffoy ng daon ng saging. Ano natin mga kabili? Okay, mabili tayo, tatakpan natin ng Takip. takip. So, ilipat nyo na dyan. Yan yun na yung final. Wala na. Kaya man rito na generate a cordon doon. Ito na. Okay, mabili. Ano na tayo? Kalderetang baka. Eh, palalamputin muna natin yung ano, ipretoy muna natin karos sa patatas. Pwede nag-iyaw sa dito ng pasisig mabili. Lara! Sa mabili sili. Baka. Kung mabili na kayo, isa na tayo, ibig sabihin, 10 na lang. Okay, tayo. Rinogo. Black pepper. Pagpila ikat niya. Red bell. Chili. Strawberry, tomato sauce.
Cordon bleu! Sigaw lang po, sigaw lang. Cordon bleu! Beli, kinukuha na lang ni Jeboy sa sigaw. Nabi yung cordon bleu na. Liver spread. Guys, so mga bele, ito yung pinagpakuluan ni Jeboy kanina. So, lagay natin. Sabi muna paringga. Okay mga bele, tayo lang nating kumapit yung salsa sa ating baka. So, isang bagsak mo na dyan, Mori. So nagpiprito na si Jeboy ng cordon bleu. Peanut butter. Sana yun. Kaya Beli, titikman muna natin. At ang konting anak ko, Beli. Toyo. Kaya mga Beli, okay na yung kaldereta natin. Pakukuluan lang natin para ma-plating na natin. Kahit na hawakan isang ganito, pag kayo Nano? Opa, opa. Happy birthday. Hello! Happy birthday. Thank you, thank you. Yan si Kuya dyan. Si Kuya. Wow, sa kuya, mga Beli para sa... Pasit Canton. Canton. Chicken breast. Atay balunan, mga Beli. So mga Beli, 2 kilos na. Red black pepper. Black pepper. Oyster sauce. Mga Beli, ito yung pinagpakuluan ng ribs kanina. isang kain mo, isang minuto ka isang kaldera lang yung kain. Okay mga Beli, yan muna natin maluto yung sahog. Tapos balikan natin natin. Yun, balibis. Carrots. Carrot. Celery. Repolyo. Okay mga Beli, kukuha lang tayong patamix natin sa ating pasit Canton. Beli na ko lang pang toppings. Sa mga Beli, ito yung pinagpakuluan ng ating pork ribs. So naglagay tayo ng celery. Ay, dito tanong pa yun. Go, tanong. Yun, oyster sauce, mga Beli. Big wave seasoning. Green cubes.
Tumabay na yung dalawang shrimp cubes. Chicken powder. Anton po. Anton. Chicken powder. Konting asukal. Black pepper. Okay, lalagay na natin yung canton. So, savory. Ito mga Beli. Kaya mabirin, tayo lang natin itong lumubog yung canton natin. So, ginamit natin dito yung pinagpakuluan natin sa pork ribs. Okay mga beri, okay na itong pasit canton natin. Titignan natin. Smiley face. Yan, yan. Sabi nga, pag manyaman na sa'yo, ibig sabihin, matabang pa rin sa kanila, gano'n. Hindi po. Ano yung kanya-kanyang palasa naman? Yes na sila sa alamansi. So yung mga very okay yung pasit natin, no? So alanganin, nilagyan ko na pa yung sarsa kasi habang mainit to, pinag-absorb ng Nang luto. tubig. Sabi nag-i-steam na si Nengo na pang-kare-kare. Pang-kare-kare. Okay mga Beli. Tama lang yung init ng ating mantika. Ayos! Dating lang po si Canton, mapili. Yan po yung nag-hawak ng ano. Dad, mo na ito tutugmaan nito, mababak na kapin. Oo. Tutug na yung balugbog, lalo ko na rin buga. Nagwalupin. Nagwalupin. Siyempre, Albedegan TV yan. Siyempre, may gaya na mag-dating. Albedegan TV. Got it. Babo ka na yan, boss. Yung mga beli, kare-kare na tayo. Yung mga beli, beef kare-kare. Nakakaming baka na, mabili. Ah, saan? Yun, nasa powder. Ikaw, banat. Mga beli, ito yung pinagpakuluan ng ating kare-kare. Ika butter, mabili. Mga beli, hintayin lang natin kumuluto. Pag tumapot na, so yan, titikman natin. So ito, matabang talaga ang kare-kare mga beli. Matapos sa alat. Opo! Lasang-lasa yung pinag-butter. Pepper. Milkshake yan. Puto milkshake.
kumain, hindi ko alam kung ano yung combination eh. Mori. Yes, Daddy. Saan bagsak? Kenting-kenting, paborito na. Tayo mga bele, okay na yung kari-kari natin. Mga bele, si Poeg, so chicken breast. Butter bounce kuya, chicken breast, seafood. Coyote. Coyote, tapos sama. Yung mga bele, chicken powder. So mga bele, last na lang lulutuin natin yung spare ribs na lang. Yun. Ano, Benny? Primo mushroom. Pag yan ang ganun. Ibap. Yun, lasa evaporada. So wala tayong fresh milk kaya iba pag ginalis natin mami. Crystal cream. Tubig, babeli. Black pepper. Sugar. Oh, gawin pa. Yung mga bele, lang natin kumulo to, tapos mamaya titikman natin pag okay na yung gulay. Bele, titikman na natin itong ating sepolog bago natin laputan. Tutuwa mo lang. Brown sugar. Apa, beli. Saan, bilis? Na interest. Corn salt. Emoksa. Oh, mori na. Yes, Daddy. Isa ka barbari, ano ka? Oh, may balbog. Ito keso na nigo. Pork, spare ribs, and fish. Sweet and sour spirits. Beli, nagawa ng sauce ka, Beli. Lalagay na yung napritong rin. Yay! Last na to. So last na ito nga. Natapos din. Dahil nagpiprito pa si Jeboy. Nagpiprito pa si Jeboy tapos talagay namin. Hey, check nyo yung ano. Balik siya na pa ipakita mo. Mabili. Wow, abapina po. Sarap. Ito Jason. Papa Jess! Ay, Jess ko. Yan pa. Naluto na ang tita Dina ba? So mga bele, magtitimpla na tayo ng macaroni. Macaroni salad, mabili. Chicken breast, mga bele. Yeah. Inumay ng chicken breast. Carrots. Hoy, abang nito sir.
Pickles. Pickles. Pineapple tidbits. Meron mayo. Dalawa mga beli. Baliktad naman pag dita. Matagot ko pa nun. Yan yung pagdakan. Black salt. Dating unam. Black pepper. Ham. Ham. Ang iniiwam. Ang binigay hamon ng buhay. Brown sugar. Luin. Nasama yung linagay natin mga deli. Balikan natin mga 5 minutes mga deli. Luin muna natin. Tissue boy. So yung mga beli, tapos na tayo magluto. So nakalabing isang putahe na tayo. Nandun yung sisig, saka yung macaroni salad. Thank you po. So mga beli, Kaad ng? Iyo, mami. Tapos mga beli, nakalimutan natin. Pag-positive. harap mo. So yung mga beli, masarap to, maraming mayonnaise. Tapos medyo, itong real mayo kasi hindi maasim to. So ano to, medium size lang itong ating Carbonara, macaron salad. what's wrong? Tres! What's wrong, Bero? Pasas! Pasas, kulang nga. Pasas. Daming kulang mga beli. Kaya beli pasas. Wala. Yan, nasa ilalim. Yung pasas yun. Yun na mo, wala na. Yun, pasas. Nakalimutan mga beli. Eric, pagbalik yun ng Japan na hintay ko kayo doon ha. Kasi yung pakikyak nakapagano ng kontingin. Para ako naman pupuntahan nyo doon. Ganon. Mga beli, sisig naman tayo. Lalagay tayo na siling green. Ano onion. Siling kalamansi. Yan, siling juice. Galiver. Uy! Sige! Nanin dyan? Favorite ni Jan Jan. Salt. Ano mo? Black pepper. Ano mo? Akala ko Ay, seasoning. hindi ka sumasagot eh. Ano po yan? Tingnan natin. Hindi ako Yung ano? Ano dyan? Wala mayo mo yan dyan. Ay, yan eh. Wala yan. Sarap mo na yan. Mabili tingnan natin. Sa pamangkin ko na yun eh. Pero magagaling pang Amerika yan ha. Uwi lang para sa'yo. Basta mabili. Ilan taong ka kaya?
Ay, hindi. Hanggang 23 lang ako. Hindi na tinasan eh. Kaya lang, ini-enjoy na lang. Enjoy na lang. Alasa. Ha? Sarap na mga Beli. Iniyaw namin yung pinaka-pisngi. Yung ceiling green nga lang yun, hindi kami naglalagay ng pula eh. Hindi ko pinalalagyan ng pula. Toppings, ton, kami laray kay. Ito yung kampay? So yung mga belly, okay na yung ano, Rose Valenciana natin. Baliktad na ako. Dito Jess! Dito din na. Diyos ko ba? Pwede mo naman. Babe, at pinalito mo. Saan na namin yung mga... Okay lang, sir. Beli, oh, lalagyan ng iPhone ni Tita. Lalagyan na dito. Kaya pagkatanapot po, it's a privilege sa akin na makapag-pray po at pasalamatan ng birthday celebration ng kinatamong Babang Junior. Ayan. So bayo tayo po mag-pray, mamasa ko, pasensya na po maka-short ko mo. Tapos wala ko rin dadalang physical Bible. Unexpected kasi. Dito po sa Proverbs or sa Tagalog Kawikaan, ito po isang sulat po sa Old Testament. Ano po? Sabi niya po sa awit pala, sa awit chapter 20 verse 4. Ito po yung sulat ni David, ni Haring David. Sabi niya, sana ibigay niya ang inyong kahilingan sa ating pong Babang Junior at ang inyong mga binabalak ay magtatagumpay. Sa English po, may He give you the desire of your heart and make all your plans succeed. So ito po ang ating dalangin at inihiling sa Panginoon na lahat ng maging plano ng ating Babang Junior sa kanyang celebration sa birthday ay magtagumpay. Siyempre magtatagumpay yan sa tulong ng ating Panginoon. Lahat ng mga plano po na yan, hindi tayo magtatagumpay kung walang tulong ang Panginoon. Una sa lahat ng ating plano, yan, lahat po ng ating mga plano sa lahat po natin dito ng mga pinsan ko, mga tita dito, ay ipagkatiwala po natin sa Panginoon. Para naman po kay Nanang Meli. Ayan, hindi natin malilimutan ang ginawang milagro po ng ating Panginoon sa kanyang buhay. Ano po. Dito po sa aklat din ng mga awit. Ayan, si Nang Meli. So hindi naman po kahila sa bawat isa niya po ay naman lingid kaya katamungan nung nasa nang kaya katamungan ng Meli. Tinanas siyang karandaman. Pero God is good. Amen. God is good all the time. Walang imposible sa Panginoon. Sa magitan ng panalangin ng bawat isa, alam ko, ay magkakaiba tayo ng pinupuntahan o naniniwalaan o anuman. Same, we have one God. At sa magitan ng ating panalangin, naririnig po yan ng Panginoon. Para po kay Nanang Meli, sa awit po, chapter 100 verse 5.
Sabi po rito, ni Haring David, napakabuti ni Yahweh ng seni lahat ng mga naging karamdaman. Sa Diyos po ang mapuri. Walang ibang mapurihan, walang ibang mapasalamatan sa bawat buhay po ninyo na kapatid ng aking nanay, kundi ang Panginoon lamang. Ano po, sa oras na ito, nais pong pasalamatan natin ang Panginoon sa buhay ng ating Babang Junior, sa kanyang birthday, kay Nanang Nelly, sa kagalingan na pinagkaloob ng Panginoon. Nais po na itaas natin ang Panginoon sa kanyang sa pinagkaloob niyang buhay na karagdagan, sa kagalingan, sa bawat isang pag-iingat, sa lahat ng provision, itong tahanan, itong lahat na nakukuha natin, itong pagsama-sama na meron tayo. Bibihira, ano po? Bibihira na meron tayo ganito. Bagamat kulang, wala sila Nanang Pe, Babang Dolpo, yung mga anak ko ni Babang Sunny Boy, si Nanang Mirma, wala din siya, pero nandito yung mga anak. Pero si Nanang Seni, wala din. Pero masaya tayo, bagamat wala po pero magsaya tayo sa oras po rin. Manalangin tayo. Magpasalamat natin sa Panginoon ang kararawan at ang buhay ng ating Nanang Mary at ang pagtitipon na ito at ang pagkain. Let's pray. Dakila namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ama namin na nasa langit, nais po namin magpasalamat po sa inyo. Napakabuti niyo po sa buhay ng bawat isa sa amin. In general po, Panginoon, sa pamilyang Pabalate, maraming salamat po sa paborisyon, sa mga blessing na meron kami. Lalo na sa kaarawan po ng aming Babang Junior. Salamat sa kanyang buhay. Alam namin mga bagay na ginagawa niya, hindi lang sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kapatid, pamangkin. Lahat po, Panginoon, batid mo ang lahat ng mga bagay tunay. Kaya sa kanyang kaarawan, nais po namin ipanalangin siya na patuloy mo siyang ingatan, patuloy mong bigyan ng mahabang buhay, Panginoon. Yung kaya ng kanyang katawan. Malakas na pangangatawan, magandang resistensya, magandang kalusugan, mahabang buhay na makasama niya ang kanyang pamilya, mga apo, Panginoon. Salamat din sa buhay po ng aming Nanang Meli. Lord, hindi po lingid sa inyong kaalaman kung anong nangyari sa kanya. Nagkaroon siya ng karamdaman. Pero Panginoon, napakabuti po ninyo. Kayo ay tapat magpakailanman. Dahil sa oras po na ito, nakita namin ang kanyang buhay. Nakita namin ang malakas siya, nakakatayo, nakakalakad, nakakapagsalita ng maayos. Kaya walang ibang nais purihin, maitaas, kundi ang dakilang pangalan lamang. Maraming salamat po, Panginoon. Napakabuti niyo po sa pamilya na naroon po. Kay Nanang Seni, sa lahat ng magkakapatid, Panginoon. Dalangin ko po ang bawat isa sa kanila. Palakasin mo ang kanilang buhay, ng kanilang katawan, pahabain mo ang kanilang buhay. Patuloy silang magbuklod sa pag-ibig, pagkakaisa, maghari ang pagmamahalan sa kanilang mga puso. Maging magpipinsan, ang aking mga pinsan, tito, tita, na narito, mga bayaw o sino man, Panginoon. Lahat na narito. Panginoon, dalangin po namin ang pag-ibig, ang pagkakaisa, ang kapayapaan, ang siyang patuloy na maghari. At higit sa lahat, Panginoon, kayo po ang higit na maghari sa aming mga puso. At makukuha namin to, Panginoon, sa magitan ng isang relasyon na hindi kayang ibigay ni numan. Isang relasyon na kayang ibigay ng aming Panginoong Yesus. Sa magitan ng pananampalataya sa Kanya, ay sabi mo, ay bibigyan mo kami ng buhay na walang hanggan. Kaya muli po, Panginoon, maraming salamat sa tahanan na ito. Ngayon pa lamang po, Panginoon, ay pinagpapasalamat na namin sa inyo. Isang blessing na ibinigay mo sa pamilya po ng aming Ate Rochelle kay Kuya Dennis sa kanyang buong pamilya. Maging sa pagkain, Lord, we thank you. Salamat sa pagkain na ito. Pagpalain niyo po sa aming katawan na maging kalakasan. Pagpalain niyo po na maging vitamina. Salamat din sa mga ginamit mo. Kayo po ang magbalik ng saganang pagpapala po sa kanila. Muli po, Panginoon, nais ka naming purihin, nais ka naming pasalamatan sa buhay na nagdiriwang ng kaarawan ng aming Babang Junior, sa buhay ng aming Nanang Mary na gumaling sa kanyang karamdaman. Maraming salamat po. Sa mga probisyon na ibinibigay mo kina Ate Rochelle, sa kanyang mga kapatid, sa aking mga pinsan, sila Kuya Dennis, maraming salamat po. Kaya sa lahat ng ito, wala kaming nais ibang purihin, wala kaming ibang nais na itaas, kundi ang iyong dakilang pangalan lamang. Ito po ang aming dalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey, John Gray.
Wish lang kanyan. Hello, hello. Yes, that's right. Ama. Hello. Hello. Muna pasalamatan ko sa Lord, kay Lord. Pangalawa, sa ating mga pamangkin, lalo-lalo na si Dennis. Thank you. At na-surprise ako, grabe. Hindi ko akalain na magagaling kayong Amerika. Enjoy nyo lang ang birthday ko kahit nakalipas na, di ba? Ito hindi lang para sa akin, para na rin sa kapatid ko na gumaling. Itong handaan na to, kami dalawa sa Time-lapse. Oo, Thailand. Okay, thank you Dennis. Sa uli, talagang happy. Para rin sa kapatid ko. Sana magbabayad. Thank you. Kumain na kayo. Lahat naman meron, di ba? Magulo. Hindi mo para masali yung restaurant mo eh. Hello. Dali, palabasin mo lang ho, tayo magkakasyang dalawa. Dali, ayan, okay. Mauna ka na. Hoy, magtakit kayo, mabablog kayo ha. Hoy, punta nga ano ba? Hello. Ano yung Kabeli po, kabeli. Shortcut na siya. Pork ribs siya po, ma'am. Ano ba yun? Pork ribs. Ano yun? Sweet and sour pork ribs. Ang kausan mo rin po rin ka. Ang kausan mo lang, iray kay Clarence. Hindi ko magbanta ko. Ang dala ko dyan po iray ka. Kausan mo na lang ako kung ano ginagawa mga aray ka. Ay, sorry.
sa kanya. Tuwa rin niya yung pamangkin. Ayun. Asa mga anak kayo na? Ayun no, teka, teka. Parang nakita ang anamo ka. Hindi mo alam na Kabeli po. Kabeli. Para sa pag 60 na ako, kayo rin ako. Ay, sige po. Salamat po. Kasi natikman namin luto yung masarap. Masarap kasi. Ay pagmamalaki. Dandaman ako babanjo. Pagkain naman, ay naano ko. Masarap yung pagkain. Take down na ako. Take down na eh. Take down na. Papila po yung kasi niya. May ko kay Fernando sa araw. Ay, ito yung Pwede ba kayo? enjoy natin pagka hindi ka pwede. Wala natin ano ko, hindi pwede mag- Amene. Kaya ka na. Kare-kare. Saka yung pandereta raw eh. Yan. Oo. Galing talaga pumili ni Kuya Dennis eh. Kanya rin. Ay, hindi ako. Siya yung magaling. Siya yung nagluto. Sila nagluto. I mean, magaling ka pumili na kung sino yung magluluto. Ah, syempre. Diba? Yeah. Ah, ito. Ayun, mas Ito, tikman mo to. Tikman mo. ito na. Binibida ko sa iyo to. Hindi ako mapapahiya sa iyo. Di ba? Happy birthday kay Kuya. Happy Ay, birthday. thank you. Sana mag-follow kayo kay partner natin ha. Thank you po. Happy birthday. Galing ang ano mo, luto. Talaga the best. Yun lang galingat siya. Okay na. Sige lang po. Talakaan mo lang. Sino ito bago ko sir? Partner po ng kare-kare. Yun. Ito. Gusto ko, sarap nito. Ay, nga yung gusto ko eh. Grabe. Yummy oh. Wala kang masasabi sa luto nyo ah. Masarap. May pagong pa.
Kaya sabi ko, Asing sa kumpleto 60 to, ah. ako, dyan na lang. Kay Kaperi. Kari with bagoong, the best ah, the best, the best. Walang kasing sarap, masarap kay Kaperi. Kaperi, walang kasing sarap. Dito na kayo. Thank you, masarap. Na? Manyaman. Sarapan nyo ah, sarapan luto nyo ah. Ayan, ano to follow nyo to, maganda magluto. Pwede ang pamalita ko eh. Yeah, pwede. Kahit biro mo, customer mo, Nakakarating ka nakapalit. Kahit saan po dito sa ano? Luzon. Basta Luzon. Nung umiinom pa ako noon, hindi mo ka makakausap ng Tagalog. Pampasyon mo sa amin. Pero dito. Yan ako rin natulungan na ito pa rin. Magawa siya. Ate. Shout out ate. Mother, thank you, Lord. Sarap ang pagluluto. Ayan ang mga masarap na Kaperi. Pakipalo po. Thank you po. Ate, baka may gusto mo kayong batiin. Shout out. Si Tita Conchita, si Tita Ceci, si Tita Ulena, si Tita Maria Pe, si Kalo. Hello there po. Thank you. So yun mga bede, pwede na siguro tayo magpaalam sa may bahay. Thank you. Mga bede ha, pwede na siguro tayo magpaalam kila Ate Rosel, Roas, and Dennis Roas. Yan. Sila po yung may-ari ng bahay. Tapos happy birthday po kay Kuya John Gramo. Nanay Carmelita Manabat. Shoutout. Sila yung pinag-deliveran natin last time. Gusto nyo sumaya? Yeah! Okay, paalam na tayo. Tara. Ano pa exit? Ano exit? So si Kuya. Sir, happy birthday ulit. Una na kami. Maraming salamat. Thank you. Follow nyo to, magagaling to. Grabe. See you soon. Opo, Kukunin ka namin. thank you. Masarap, sobra. Oo, pero. Very good lahat. Nakataya, masarap. Thank you. Thank you po. Opo. See you soon. Yan, si Kuya Dennis Rojas. Yan. Thank you sa suporta. No, thank you, si Kabeli. Gusto mo shoutout yung mga anak mo? Hindi na, okay na. Thank you sa Kabeli ha. Thank you. Masarap na pagkain, thank you. At least nag-enjoy po sila yan. Thank you po. Ay, pag-isabi na kayo. So mga Beli, tapos na tayo magluto kila Kuya Dennis. So, mag-iwalay na po kami ng team dahil holiday po ngayon. Martes Santo ngayon. So bukas Wednesday, so uwi muna ako ng Bulacan. So kaya nakamotor ako. Yan, maraming salamat po kay Kuya Dennis Roas, Mabel, tsaka kay Ma'am Rosel Roas. So yan mga Beli, gusto nyo sumaya? Oo! Yun! Solid viewers mga pamilya. Okay, ate kayo ni Kapitan. Yun. Thank you po. Thank you po Sir Dennis. Ma'am Rochelle.
Atin po kami ni Mori. Tarararararararar. Ano mali mo rin? Mori. Jeffay. Yan. Tika Jeffay. Salamat ka ba? Salamat po. Thank you po. Okay na ba? Wala partner. Si Ingo, mga belly. Aga. Isok lima. So yun mga belly, hanggang dito na lang yung vlog namin. Ingat na lahat. Thank you. Thank you po. Bye-bye po. See you next week. Yeah, wala na. Thank you po.